Pilipinas ay pumangatlo sa listahan ng mga bansang itinuturing na highest risk at most exposed sa 2012 World Risk Index pagdating sa mga natural na kalamidad at epekto ng climate change. Ngayong taon, sa Climate Risk Index ng German Watch, isang non-government organization na nakabase sa Alemanya, pumapangaliwa ang Pilipinas kasunod ng bansang Haiti. Ngayong gabi, ating makakasama ang isa sa mga namumuno sa tanggapan ng pamahalaan na nakatutok para tumugon at pigilan ang masamang epektong hatid ng climate change disaster. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council, kung saan kasama ang Department of National Defense at ang Office of Civil Defense. Let's watch this. Itinalaga ni Pangulong Benigno Aquino III bilang Administrator ng Office of Civil Defense sa kagawaran ng Tanggulang Pambansa noong Pebrero 2013. Si Undersecretary Eduardo Del Rosario, ang isa sa mga opisyal ng pamahalaan na may mahalagang tungkulin at malaking responsibilidad, lalo na sa panahon ng kalamidad bilang kasalukuyang Executive Director ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Sa ilalim ng kanyang pamumuno kasama ang iba't ibang ahensya, pinangungunahan niya ang puspusang pangangampanya at pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa paghahanda at tamang pamamahala sa oras ng sakuna sa mga komunidad at barangay. Si Yusek Ed ay isang retiradong Major General ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na may halos 37 taon na aktibong serbisyo. Maraming pagkilala na ang kanyang tinanggap sa parehong combat at administrative duty. Isa na rito ang pagkilala sa kanyang kabayanihan sa pangunguna sa search and retrieval operations ng Task Force Kalihim para sa dating kalihim na si Secretary Jesse Robredo. Sa kanyang mahusay na pamamahala ng sandatahan, ilang commanding positions din ang kanyang hinawakan tulad ng Officer in Charge ng Southern Luzon Command ng 2nd Infantry Division ng Army at Commander ng Civil Relations Service ng Armed Forces of the Philippines. Sinimulan ni Yusek Del Rosario ang kanyang serbisyo sa bayan sa kanyang pagtatapos sa Philippine Military Academy noong February 1980 na kanya namang sinundan ng ilang professional at specialization courses sa loob at labas ng bansa. Nagtapos din siya ng Master's Degree in Public Administration sa Philippine Christian University. Ang disiplinadong pinuno na may puso para sa kapakanan ng tao, si Undersecretary Eduardo D. Del Rosario. Sabay-sabay po nating i-welcome ang Executive Director ng NDRRMC, Undersecretary Eduardo Del Rosario. Sir, magandang gabi. Magandang gabi, Gio and Aika. Sir, magandang gabi. Siguro, sir, first things first, ipaliwanag po siguro natin sa ating mga manonood kung ano yung pinakasaklaw at mandate ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ano po yung pinaka-function niya talaga? Well, basically, ang council, it was created to reduce yung nasabi nating disaster risk. So, it's more on the disaster risk reduction function. At ito ay binubuo ng 44 government, non-government, and civil society organizations. So, meron po kayong subcommittees dito sa NDRRMC. Ano po ito at ano po yung functions ng bawat subcommittee? Well, kasi in disaster management, we have what we call 4 thematic areas. So in disaster management, itong 4 thematic areas, dito nakapaloob yung lahat ng risk management activities na ginagawa namin. So we have 4 vice chairpersons for this. First is the prevention and mitigation under the DOST, Department of Science and Technology. We have the preparation thematic area under the Department of Interior and Local Government, and response under the SWD, at yung panghuli, yung early recovery and rehabilitation under the National Economic and Development Authority. So kumbaga, sir, kahit wala pang bagyo, yung preparations to anticipate for disasters, kasama na siya sa NDRRMC. At yun ang main focus ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kasi sinasabi natin, parang sa
sa pasyente, no? Prevention is better than cure. Yan ang kuwan ng Department of Health. Sa atin naman, sa Disaster Management Council, prevention, mitigation, and preparation are more important kaysa sa response operations. Kasi pagka malakas yung ginagawa nating prevention, mitigation, and preparation measures, ibig sabihin, there is no need for a massive response operations anymore. So from preparation stage to rehabilitation stage, ito rin pa rin tinututukan. Pero sir, di ba ay ka nakita rin natin na ang laki na ng challenges for disaster, lalo na po na, yun nga, yung huling rating natin, we are the second most affected by climate change. At ito nga pong Yolanda, nobody could have really understood the grasp nung pangyayari. Sa tingin niyo po ba, itong konseho ng NDRRMC ay dapat magkaroon na ng isang buong ahensya tulad ng sa Amerika, ang FEMA po ay ganun, hindi po ba? I think kahit na magkaroon tayo ng isang ahensya or departamento on disaster management, the council will still exist. Because no agency can have the capability just like the capability of the Armed Forces of the Philippines. Ang ahensya na yan, hindi siya pwedeng maggawa ng sarili niyang capability sa air, magkaroon siya ng aeroplano, magkaroon siya ng barko, still it will be dependent on the council. Kasi ang council membership, nakapaloob dyan yung basically lahat ng government agencies and bureaus na makakatulong sa disaster management. So andun pa rin ang council, but just the same, if we can have a department, let's say, disaster management department, that is all right also. So, para mas mapalaki yung tutok on developing capacity from the national down to the grassroots level. So, kumbaga, sir, yung NDRRMC, siya rin yung, kumbaga, project coordinator na may kailangan kami sa ahensyang ito. Sila yung nag-aayos at nagtatahi together ng iba-ibang ahensya ng gobyerno tuwing may disaster. Parang yun ang kagandahan ng National Council kasi ang kailangan natin ay sa response operations. Andiyan ang DSWD, andiyan ang Armed Forces of the Philippines, the Philippine National Police, the Coast Guard, the Bureau of Fire Protection. So lahat ng agencies na ito tutulong talaga. And through the council, magagawa natin properly, legally, systematically, yung tulong na kinakailangan on the ground, especially in damaged affected communities. So makikita pala natin na iba yung role sa kunwari, ang isang social worker ng DSWD at the time of pag may kalamidad, naka-activate po sila ulit under the NDRRMC. Because of the response sa thematic area. So talaga whole of society approach talaga ang disaster management. Sir, what would you say, siguro looking back, ano yung pinaka-major projects or major projects ng NDRRMC ng nakaraan? Well, meron kaming ginawa last year at na-launch ito noong November 6, which we call Project DINA. DINA is an acronym that stands for Disaster Information for Nationwide Awareness. So, ang gusto nitong project na ito, magkaroon ng malawakang public awareness and education regarding the different hazards and what to do before, during, and after a particular hazard. This is internet-based. Pasok lang tayo kung may internet tayo sa bahay, kahit sa opisina, i-download lang natin yung Project DINA, Office of Civil Defense or National Disaster Management Council, Project DINA, at ipasok ito sa YouTube, yung Project DINA, makikita natin yung 8 hazards na tinatalakay, video, nanonood ka, may magkasalita dyan para magbigay ng for a few minutes. Ano ba ang earthquake? Ano ba ang typhoon? Ano ba ang baha? At ano ang dapat nating gawin before, during, and after an earthquake. So this is, sir, available po ito sa website ng NDRRMC? Website. At kahit ipasok natin sa YouTube, ilagay natin OCD, NDRRMC, Project DINA, mapapanood mo na 46 to 7 minutes lang per hazard. Siguro makakatulong talaga ito, Gio, kasi gaya nung Yolanda, sinasabi na may storm surge. Pero sa tingin ko marami pang hindi nakakaintindi kung ano yung ibig sabihin ng storm surge. Yes, admittedly, na-cover ito dun sa portion ng bagyo, magdudulot ng storm surge. So, sa amin naman sa pananaw namin ngayon, kasi ang storm surge parang foreign. Foreign na para sa ating pandinig. Pati nga sa amin, yung epekto ng storm surge ay talagang grabe, especially in Region 8. So, gagawa pa rin kami ng sequel dito sa Project DINA that would touch more on storm surge.
Sige, Gio, bago uminit pa lalo yung talakayan, siguro sir, mag-break muna tayo. Sa ating mga manonood, pwede nyo kaming samahan by sending your questions and comments in our Facebook and Twitter account. Pag po kayo aalis, magbabalik ang GovAtWork. Babalik po ang GovAtWork with our guest, ang Executive Director ng NDRRMC, si Undersecretary Eduardo Del Rosario. Sir, we'll zero in on an issue. Ito pong rehabilitation efforts when it comes to Yolanda. Nabanggit nyo, isa sa mga thematic categories ng NDRRMC po ang rehab. Ano na po yung efforts dito sa area ng Visayas? Siguro sir, sama na rin natin yung naganap na earthquake sa Bohol at sa Cebu at itong mga sakuna na talagang tumama sa atin last year. Well, basically, all rehabilitation projects are now in the pipeline and being undertaken. But with the creation of the Presidential Assistant for Reconstruction and Recovery, PAR under Secretary Lacson, siya na ngayon na nag-oversee ng rehabilitation efforts with regards to the affected areas because of Yolanda. Pero ang mga line departments of the government, yun ang talaga nag-i-implement yan. So yung office ni Secretary Lacson ngayon na nag-oversee, nag-monitor ng project implementation. Ang mga departments na involved dito, let's say sa infrastructure, we have DPWH. So yung mga sa social services, it's DSWD. So basically, all member agencies involved in the rehabilitation are giving their part para makagawa tayo ng total package on rehabilitation. Sir, nagkaroon na po ba ng adjustments sa kung paano pinapatakbo ang NDRRMC after Yolanda? Magandang katanungan yan, ano? Because of the gaps that we have seen. Kasi Yolanda talaga is, sabi nila, new normal. Yes, sir. So, hindi nakapokus doon yung ating present setup, policies and protocols. So nagkakaroon tayo ngayon ng parang overhauling, so to speak, at nag-update tayo ng mga policies and protocols. And we hope na within this first semester, all these policies, protocols that would address the gaps would be met and crafted so that by July, start of the rainy season, naka-in place na rin yung new protocols and policies that we want to have. Sir, may kinalaman po ba ito sa sinasabi na National Disaster Risk Reduction and Management Framework? Ito po ba yung sinasabi or iba pa to? Yes, kasi ang NDRRM framework is basically a comprehensive and strategic view of how to undertake disaster management activities. And in the framework, when we talk about framework, we are actually focusing on the policies, interagency, and community-level approaches para from top to bottom, whole of society approach ang magiging framework natin with the end in view of having a safer and disaster-resilient Filipino communities. Yun ang pinaka-ultimate objective natin. The resiliency must be at the bottom, at the community level, barangay o village level. Dahil pag resilient at malakas at empowered natin ang mga barangays, ibig sabihin niya nationwide, resilient. So ito po yung siguro nagiging katanungan rin ng karamihan sa atin na kailan lalapit sa PDRRMC, sa Provincial Disaster Response, sa city or sa municipality na Disaster Response Council? At ano po ba yung nagaganap dito na dynamics or synergy with the NDRRMC, the national po? Well, we are talking about the structure, the network of the National Council. Okay, from the National Council, we have the chair with Secretary Gasmin as the chairperson, being the Secretary of the Department of National Defense. Ngayon, sa regional level, we have the Office of Civil Defense as the head of the Regional Council. Then, down the line, the governor, the mayor, and the barangay captains. Sila ang chairpersons of the council. So, ibig sabihin, we are well-structured from top to bottom. Kaya kung mayroong concerns dito, all they have to do is to elevate it to the next layer. Kaya structured tayo at madali nating ma-address yung pangailangan sa ibaba dahil meron tayong organization
napaakyat hanggang ma-receive ng National Council ang mga needs or requirements on the ground. So, kumbaga sir, by default, yung PDRRMC yung nilalapitan, and then kapag siguro yung scale ng disaster is mas malaki, mag-i-interfere na yung NDRRMC. Yes. Ganito yan, ano? Kung one barangay, ang scope ng disaster, yun lang barangay na yon. Kung 2 barangays, it's now the municipal. Okay. If 2 municipalities, the provincial government will assist. 2 provinces, the regional council will assist. Kung 2 or more regions, just like Yolanda, the national government will come into Automatic assist. na papasok. At maganda yan, yung discretion, yung nung mga tao on the ground, sila kagad yung makaka-identify ng mga pangangailangan at yung scale or yung impact nitong mga naganap na typhoon. Pero sir, may isa ring tanong na, bakit daw ang chairperson ng konseho ng NDRRMC ay ang Defense Secretary? Well, it is actually written in our Republic Act. Republic Act 10121 that was made into law May of 2010. And specifically, spelled out dito, na nakalagay, whoever is the Secretary of the National Defense sits as the chairperson. Actually, we were told by now Congressman Biason, when they were crafting this Republic Act, nagtatalo talaga sila whether yung Secretary of National Defense or Secretary of Interior and Local Government. And when they finished that bill and made into law, it was the Secretary of Defense that was chosen. Okay. So sir, kanina nabanggit niyo po yung yung Project DINA. Meron pa po ba kayong other projects na nasa pipeline na gusto i-implement ng NDRRMC just to address just in case may dumating pang bagyo or para mas mapabilis yung rehabilitation efforts? Well, actually, sabi ko kanina, no, ang focus natin is prevention, mitigation, and preparedness. Ito naman ginagawa ng DOST sa ng DILG. Meron sila ngayong ginagawang sistema na 24 hours before na magkabaha sa isang probinsya o munisipyo, ma-advise na natin. Okay, this particular province, this particular municipality, sasabihin natin, babahayin kayo bukas. So that the local responders now can specifically prepare for that eventuality. So that is technology-driven. So itong ginagawa ngayon ng Project NOAA of DOST. So I was told, we had a briefing last week. I was told in 3 months' time, it will be in place so that pagdating ng July hanggang December, na sige ang bahaan, we can now already give a more accurate forecast to a specific province or municipality. Babahayin kayo, mag-evacuation na kayo, or ang mga responders nyo, maghanda na, mag-preposition na ng mga pagkain. Sir, could you walk us through the whole process? Parang from preparation stage up to the rehabilitation stage na kunwari, alam natin na may parating na sakuna or may parating na bagyo halimbawa. Ano po yung from preparation to rehab na ginagawa? Parang step-by-step process po ba ito? Well, prevention and mitigation saka preparedness is a continuing activity. Opo. Ibig sabihin, palakasin natin on the ground as well on the policy or technology aspects. Now, with regards to response, ito papasok ngayon yung second step. Kung nalusutan tayo dito sa prevention and preparation measures at tinamaan ng isang lugar, yung response operations papasok ngayon ng DSWD and andito yung mga national responders natin kung malawakan. Kung malawakan, papasok ngayon ng mga national responders coming from the Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Coast Guard, Bureau of Fire Protection. Sila ang pupunta doon para mag-provide ng search and rescue operations. Pero kung ang magnitude ng disaster ay hindi naman malawakan at hindi na kailangan ng national responders, yung local responders ang mag-a-address ng problema at the community level. Pagbigay ng search and rescue operations, very critical yung per 72 hours, papasok na ngayon ang DSWD para mag-provide ng relief assistance. So after the relief assistance, nag-stabilize, magkakapapasok na yung early recovery and rehabilitation process. Okay. So siguro sir, mag-break ulit tayo for more questions. Huwag kayo aalis. Marami pa tayong tanong at marami pa tayong issue na pag-uusapan. Kasama po natin si Undersecretary Del Rosario mula po sa NDRRMC.
watching Gov at Work with our guest, NDRRMC Executive Director, Undersecretary Ed Del Rosario. Salamat. Sir, na-explica niyo po o nabahagi niyo po sa amin yung yung proseso na pinagdadaanan. Pero may isang katanungan din na laging isip ng mga tao. Ano po ba yung batayan kapag ang isang lugar ay nasa state of calamity na po? Well, kapag ang isang lugar wala na sa kakayahan ng particular locality, let's say a municipality or a province or a national level, at kailangan na niyang humingi ng tulong, then a national state of calamity will be declared. Just like sa Yolanda. Nung makita ng ating presidente na talagang malaki ang pinsala ng mga Yolanda affected areas, immediately nagkaroon tayo ng national state of calamity. Sa isang municipality naman, pag nakita ng mayor na beyond sa kapasidad ng kanyang munisipyo na mag-address ng response operations, then isasabihin niya, i-announce na through a resolution na meron silang state of calamity in that particular municipality. So dito po pumapasok yung price freeze sa mga presyo ng bilihin, dito rin po pumapasok. Nagkakaroon po ba ng budget na binibigay sa mga probinsya o sa mga munisipyo kapag may state of calamity? Basically, sa utilization nito ng sarili nilang resources, mas mabilis na ang proseso. Kasi wala nang bidding procedure. So, i-waive ng lahat para ang objective natin is immediate response operations. So, ang isang munisipyo, wala na silang bidding for purchase of foodstuff. It will be made available already. Dahil po may sakuna. Dahil po may Okay, sir, ang dami na naming tanong ni Gio. Bibigyan naman namin pagkakataon na magtanong yung ibang mga kababayan namin sa'yo directly. So pupunta na po tayo sa Gov at Work Hangout portion, kung saan gamit yung Gov at Work Hangout, sila yung magtatanong sa'yo mismo. Ayun, andun po sila. So sisimulan namin umpisahan natin kay Attorney Judy Rose Togado. Attorney, yung question niyo po para kay Undersecretary. Good evening po, Yusuf Del Rosario. Ang tanong ko po ay, kapag may mga donation for calamity funds, dumadaan po ba sa NDRRMC ang perang ito at sino po ba ang umahawak nito? Well, ganito, Attorney Judy, yung lahat ng donations na papasok sa atin, it's either maipadala yan sa DSWD, or sa particular department na gustong bigyan ng mga nagdo-donate. Pwede rin mapunta rin sa NDRRMC. Pero, for example, itong tulong na ibinigay ng mga iba't ibang bansa because of Yolanda, karamihan dito ay ibinigay ng mga countries concerned doon sa UN agencies na andito sa ating bansa. Meron tayo yung natawag nating World Food Program, yung UNICEF, yung World Health Organizations. Yung mga pondo na ito na ibinibigay nila, isinasabi sa assistance na doon ibibigay yung particular funds na itinutulong ng ibang bansa. Ngayon, nag-organize ang ating gobyerno na tinatawag nating FAIT para ma-monitor natin lahat ng pumapasok. At ang lead agency dito ay yung Department of Finance with DBM and Department of Foreign Affairs. So sila nag-handle ng mga tulong na nagagaling sa ibang bansa at karamihan dito sa ngayon mga pledges pa lang. Yung naibigay na ay pumasok karamihan, maybe 70 to 80% sa mga UN agencies. At may kita nga yung mga donasyon na to, sir, sa Department of Budget Management website dun sa Faith account nga nila. Maraming salamat, Attorney Judy. Puntahan naman natin si Alfred Haseldoni, isa pong social media specialist. Tanong ko po ay, paano nyo ba kinokulate yung mga data nyo about sa mga nasawi, apektado or injured tuwing may trahedyang nagaganap? So ano po ba mga strategy nyo pagdating dito? Sige po. Okay, ganito yun, Alfred, kamukha sa Yolanda, ang katanungan mo is paano natin nalalaman yung number of casualty. Actually, magsisimula yan sa barangay level. At magbibigay ng report ang barangay captain. At ang barangay captain naman, ibibigay niya ito sa local government, sa municipality. At ibabalidate ng city or municipal health officer. Pagka na-validate ng health officer yan,
ibibigay na sa provincial level hanggang makarating sa regional level at i-report ng regional level sa National Council. So yun, doon natin na-determine yung yung mga namatay at pati yung mga nasugatan dahil ang report will be coming kung saan nangyari yung particular incident at kung sino yung yung pangalan at ibabalidate ito ng municipal or health officer. Okay, maraming salamat, Alfred. Para sa huling hangout question, andito naman si Heidi Garcia, isang housewife. Heidi, your question. Good evening po, Yusek Del Rosario. Ito po ang aking katanungan. Darating na po ang panahon ng tag-ulan. Ano ho bang ginagawang paghahanda ng NDRRMC para dito? May mga bibilin po bang mga bagong gamit na pang-rescue? Well, ito yung, Heidi, ito yung first semester natin. Ito yung preparation and prevention mitigation stage na ginagawa ng Council. At ito din ang ginagawa ng mga local government units para sila ay maghanda para sa pag-ulan that will start July to December. Ang ginagawa ng National Council is more on the policy formulation and crafting of protocols. Yung mga procurement ng mga rescue equipment, nakapasok at nakapaloob na ang pondo nito sa mga local government units. Bawat munisipyo, even a barangay, a province or a city, meron silang sariling pondo na tinatawag naming Local Disaster Risk Reduction and Management Fund. 70% nito ay pwede lang gamitin para sa preparation. And yung 30% para sa rehabilitation. Kaya integrated yung ating mga pondo sa mga local government units. At yung national government naman, aside from policy formulations and protocols, meron tayo yung high-tech equipment na pinuprocure para mas mapalakas natin yung early warning system. And at the same time, meron tayong natawag na structural interventions kung kailangan gumawa ng mga dams or dikes na magpuprotekta sa mga lugar na pwedeng mabaha in that particular period para magkaroon tayo ng protection at hindi mabahang masyado yung mga lugar. Mataas pala yung preparatory phase. Maraming salamat po sa lahat ng sumali sa ating Gov at Work Hangout. Magbabalik po kami matapos ang ilang paalala. Babalik po tayo sa Gov at Work. Kasama rin natin si Executive Director Eduardo Del Rosario. Sir, dito naman sa portion na ito, napakaseryoso kasi ng trabaho ng NDRRMC. Medyo lighter and more personal side naman ng ating mga tanong. At siguro sir, hindi lingid sa kaalaman ng marami na nag-assume lang po kayo sa posisyon niya ng 2013. How did you sir make it to the NDRRMC? Or bakit yan po yung field na pinasukan niyo after your retirement po sa AFP? Siguro ito accidental lang. Dahil indirectly, si Aika dito ay indirectly connected. Kasalanan ko pala. Kung bakit ako naupo na Executive Director and Administrator of the Office of Civil Defense. When I was still in the service, 2012, I retired November. August, nung nangyari yung namatay si the late Secretary Robredo, at ako noon ay acting Southern Luzon Commander ng Armed Forces of the Philippines. So we went to Masbate with the President, and during that visit of the President to oversee the rescue operations, I was designated as the Chief of the Task Force. And we called that Task Force Kalihim. Dahil Secretary, so Task Force Kalihim ang ginawa namin. So, fortunately siguro, naging successful yung retrieval operations. After 2 days, nakuha natin si Secretary Robredo. And nung mag-resign yung dating Executive Director, si Undersecretary Benny Ramos, very pressed pa sa mind ni Secretary Gasmin na I was the chief ng Task Force Kalihim. And I retired then mga 2 months pa lang. Wala pang bakasyon. So, I was called na if I am interested na magtrabaho uli sa gobyerno. Hindi ko alam kung ano yung ibibigay sa aking posisyon. So when I reported January 14 sa opisina ni Secretary Gasmin, sinabi niya sa akin if I am interested na eventually maging
administrator of the Office of Civil Defense, which I readily accepted because I told him I accept the challenge of being the next disaster chief. So nakakatulog pa naman kayo. Alam mo, after a year, talagang na-feel ko yung, lalo na itong 2013. 2013 ang isa sa pinakamaraming sakuna. Ang bigat. Merong earthquake, merong Zamboanga armed conflict, and 25 tropical cyclones, of which 5 cyclones were devastating. So medyo mahirap ang 2013 para sa council. At ako nga naupo doon, pero I weathered the storm, so to speak. And still, I am here surviving. Umabot na tayo na 2014. Oo nga, oo nga. Sir, nabanggit niyo yung Zamboanga, yung Zamboanga siege. Ano? Sa mga ganong klase rin po ba na, well, ganong scenario, ganong sitwasyon, tumutulong din po ang NDRRMC dito? Doon sa response aspect, dahil papasok dito ang DSWD para sa pagbibigay ng relief goods at ngayon, yung mga ando sa mga evacuation centers. Kasi DSWD is the vice chair for response. Siguro, sir, kung may pinaka-lesson kayong nakuha from Yolanda, ano kaya ito? Well, siguro ang importance of preparation and prepare for the worst. Speaking of preparing for the worst, scenario-based naman tayo, sir. If you had to evacuate your house immediately, ano po yung unang-unang bagay na kukunin niyo on your way out? Survival kit. So meron na po kayong survival kit sa Ang bahay? survival kit kasi, ito yung kasama nung Project Dina. Nakalagay dito that kapag ikaw ay sinabihan na mag-evacuate na, ready ang survival kit mo na pwede kang mabuhay in 72 hours. May pagkain, dokumento, flashlight, all emergency equipment na pwede mo madala. At kung walang ayuda na ibibigay ng national government or local government, in 72 hours, you can survive. Oh, Gio, mukhang tayong dalawa kailangan magpagandaan yung survival kit. Manunod nga ako ng video sa Dina mamaya. Sir, kung may special magic naman kayo, anong gusto nyong... Anong klaseng magic alam mo, gusto ako magkaroon? heavily involved ngayon sa disaster management. Kung ako merong special magic, sana pagtama ng isang kalamidad, balik sa original, normal life ang mga taong naapektuhan. Ganun kadali. Ganun kadali, no? Magic eh, no? Oo. Sir, what is one goal na you're very proud na in your personal life that you've accomplished and you're very proud of, sir? Well, masabi ko yung 37 years ko sa military service. At ngayon, nandito ako sa disaster management. Ang objective namin dito ay magkaroon talaga ng disaster resilient community na pag tinamaan, madaling makabangon ang isang lokalidad. Public service din talaga ang track ni Yusek. Oo nga eh. Sir, may impression kasi yung mga tao na kapag militar daw masyadong seryoso. Ano naman yung nakakapagpatawa sa'yo? Anything that is funny, mababaw kaligayahan. Okay. So pwede ba naman? Pwede naman Okay, pala. okay. Ito sir, paano kung nagkaroon ng araw na talagang nawalan kayo ng technology capabilities? Nawalan kayo ng cellphone, computer. Ano po yung pwede niyong gawin? Well, punta lang ako sa likod ng bahay at mag-gardening. Mag-garden na pala lang, kayo sa oo. gardening, sir. Agricultural aspect, magtanim ka ng gulay o magtanim ka ng prutas. So sir, pagkatapos itong NDRRMC stint mo siguro yun yung maaasahan namin na hobby mo. Pag-gardening sa bahay niyo. More on the agricultural sector. Okay. Actually, doon na po nagtatapos yung gabi namin. Maraming salamat po. Siguro sir, your final message para sa mga nanonood sa atin ngayon. Well, ang akin lang pong maibibigay na mensahe, ang disaster management po ay nangangailangan ng tulong ng lahat ng sektor. At ang lakas po ng ating disaster management ay nakapaloob sa lakas ng isang pamilya para sila maging preparado sa anumang sakuna. So meron po tayong mga advisories, kailangan po sundin natin, lalo na pagka sinasabi na ng Pag-asa through the council na tayo ay maghanda o mag-evacuate na, sundin po natin para hindi malagay sa panganib ang inyong pamilya. So ang kwan po natin, ang ating panalangin ay walang maapektuhan at walang magkaroon ng casualty during any disaster or calamity. At ito po ay mapalakas natin sa pagtutulungan ninyo sa ating mga ahensya at maging involved sa inyong mga komunidad. Okay. Maraming salamat. Sir. Thank you for having us. Thank you.
Thank you, Yusek Del Rosario. At sa aming mga manonood, maraming salamat din sa patuloy niyong pagtangkilik sa aming programa. Hangad naming maramdaman ng bawat Pilipino ang taus-pusong paglapit ng pamahalang Aquino sa pamamagitan ng telebisyon at social media. Dito po sa Gov at Work, pwede kayong mag-post ng questions for our guest government official via Facebook and Twitter. O kausapin niyo po sila ng face-to-face via our Google Hangout. Next episode, alamin natin kung sino ang magre-report ng kanyang department projects para sa sambayan ng Pilipino. Muli, ako po si Gio Tingson. At ako naman si Aika Robredo. Ito ang Gov at Work.